Ano, i-sound check natin yung aking Sagmit Racing Pro na wheelset, which is 2.0 with 24 teeth ratchet ano. So matagal na tong wheelset na to na 2.0 kasi may mga latest na 3.0 at may bagong release na 4.0 guys ano. So nakasora group set nga pala ako no. So tara, sound check na natin. Lapag ko lang dito guys. So yan po yung tunog niya. May na ano. Then para maniwala kayo guys ano. Ayan na, Sagmit 2040. Ayan na. Ayan. Isa guys. Ayan guys. Ayan. No edit yun guys ha.